Magmamarinate ako ng chicken habang tulog yung alaga ko. Tulog na sila. Kasama yung tatay niya. Ito yung chicken. Hugasan ko siya ng asin kasi para matanggal yung lansa. Ito na siya guys. Marinade ko na. So kaya ko kinat yung isa kanina. Kasi para sa sa anak ko bukas. Iboboil ko siya. Kakainin niya. Tapos itong the rest, marinade ko na siya. So guys, ang nilagay ko lang is soy sauce. Tapos itong seasoning salt. Tapos salt. Pepper. And then garlic powder. Then lalagyan ko pa siya ng ketchup. Then mix ko na. Andyan na siya. Tapos i-mix ko na siya. Ito na siya guys. Ito na siya. Tatakpan ko na. Tapos ilalagay ko lang siya sa refrigerator. Hello guys! Welcome back to our channel. Kagigising lang namin. So eto, iipitin ko muna yung alaga ko. Yung anak ko. Come on. Like this. Okay. Over here. Tapos na siyang kumain. Kanina pa kasi siya nagising. Maaga siyang nagigising lagi. Mga 7, ganon. 7:30. Ganon siya nagigising. Ayan. So, ngayon guys, ay magluluto ako ng ng chicken, yung na-marinate ko kagabi. So, ayun. Ganito lang guys ang ginagawa namin. Nagpi-play-play after niyang kumain.
ng ng almusal, magbe-breakfast na gano'n. Ay, nag-breakfast, tapos mag-play na siya. Tapos ako naman ang mag-breakfast. Ganun lang ang routine namin, guys. Okay, guys. See you later. Guys, magto-toast lang ako for breakfast. Toast bread. Tapos nung kumain ng anak ko, so ako naman. Dalawa lang. Tapos, gagamitin ko din itong lalagyan ko siya ng blueberry jam. Ayan. Tapos, gumawa din ako ng cupcakes nung nakaraang araw. So, kainin ko ang isa. Hindi ako mahilig magkape, guys. So, ang iniinom ko lang talaga is warm water. Hintayin lang natin na mag-toast ito. Yung bread. Ready na. Lagyan lang natin siya ng ito. Ito lang ang breakfast, guys. Yan. Ito. Okay, guys. So, tara sa living room. Kasi nandun si Clayton. Hello there! Oh, open your mouth. Oh, open your mouth. Very good. Gusto niya din, guys, kumain. Lagi pag kumakain ako, kakain din siya. Ganun siya. Kain, guys. Guys, kakatulog ng anak ko. Ngayon, magtatrabaho na ako habang tulog pa siya. Magpainit ako ng tubig para sa kanyang milk. Ngayon, magluluto na ako ng ulam. So, bale, may namarinate ako kahapon na chicken. Yun ang ulam namin ngayon. Chicken barbecue. Ito siya, guys. Ayan. Marinate ko siya kagabi. Preheat ko yung oven. Ibe-bake ko siya into 290 degrees. Kasi hindi tayo makakapag-barbecue sa labas, kaya gamitin na lang yung oven. Yan na siya, guys. Closer look. Hintayin ko lang mag-preheat yung oven bago ko ilagay. Okay, guys, preheated na yung oven. So, pwede ko na siyang ilagay. Lagay ko sa baba. Tapos mamaya, after 20 minutes, babalik na rin ko siya para maluto din yung likod. Okay, see you later. Guys,
Luto na siya. Tatanggalin ko na. Cancel ko na to. Cancel. Yan na siya. Ayan. Yummy. Ready na para kainin. Yan na yung supper namin. Wait ko lang si husband na umuwi. See you later. Look at this food. Who owns this one? Okay guys, yung pinakita ko kanina is pagkain ni Habi. Ito yung sa akin. Ayan. Kain na tayo. So, hanggang dun lang guys ang video. Sana nagustuhan ninyo and until on my next vlog. Thank you. Bye-bye.